Hey guys, so tulog muna kayo. Enjoy. Hindi mo na itatanong, taon-taon kailangan nating magsanay ng iba't ibang basic skills para maging handa at ligtas sa mga adventures natin. Ngayon, sama-sama tayong bumiyahe ng malayo para sulitin ang oras habang magkakasama pa tayo. Ganda! Umaga na kami dadating. Dahil matarik yung daan, madalas tumitirik yung bus. Habang naghuhugas, may nangyaring hindi inaasahan. Sandaan! Kuya, malayo pa po. 30 minutes pa. Taste muna kayo, ha? CR tayo. Yes, yes. Pagdating sa unang bayan, lipat naman tayo sa maliit na bus Malayo pa, direct. para bumiyahe papunta sa jump off. Ang haba ng biyahe. Dating natin sa jump off, ilipat muna natin yung mga gamit na iiwanan. Bago tayo umalis, ayusin na natin lahat at mag-almusal na din muna tayo. 1, 2, 3. Ang gagawin ko? Tara na! Tara! Tara! Hi! Hindi na masakit yung tuhod mo. Di na! Fit na fit naman yung guide natin. No. Sobrang haba ng biyahe papunta, kaya tanghali na tayo nakapagsimula. Baka gabihin na tayo dito sa daan, pero mamaya na natin isipin yon. Enjoyin muna natin kung nasaan tayo ngayon. End of trek na. Road na kami. Ang taas, pero malayo pa. Ayun sila oh. Malapit na sa Manila. Ano ba yan? Di marunong mag-spelling. Sampung pics pa daw. Malayo pa kami. Umuulan na dun sa kabila. Layo pa kami. Tara na. Lakas ng ulan. Pero narating na namin yung unang peak. Ano raw? Ang ganda rito, no? Gagabihin kaya tayo. Akyat na ulit kami. Sorry. Hoy GL, nabudol mo kami. Ha? Pababa naman. Layo pa. Tara na! Parang sumasakit yung tiyan ko. Puro open area pa naman. Ang layo pa. Lapit ng dumilim. Nahanada pa. Sobrang banayad lang ng pag-ahon natin. Siguro dahil malamig ang panahon at malawak yung nilalakaran. Naririnig kaming tubig. Oo daw. Rock bottom. Ganda rito. Wow. Kuha muna kaming tubig. Malamig. Tuloy na kami. Nilabas ko na yung headlamp ko. Ang ganda dito, no? Iba yung pakiramdam kapag nagsimula ng bumalot yung makapal na hamog. Na kami. Akyat pa. Ganda! Highest peak daw, pero may 5 pa. This is Tanushi. Up, bro. Best GL! Kadarating lang namin. Pagdating sa highest peak, magpahinga muna tayo at manood ng sunrise. Ayan, headlamp mo. Galing dito, bababa naman tayo papunta sa jump off ng campsite. Alis na kami. Madilim na kaya magtipid muna tayo ng battery. Magluluto muna kami bago umakyat.
Sa adventure na ito, nagbaon tayo ng chicken rice na kung saan dahan-dahan nating lulutuin yung manok kasama ang iba't ibang spices at aromatics sa mahinang apoy. Meron din itong iba't ibang sausawan gaya ng ginger scallion oil, chili sauce at dark soy sauce. Gagamitin din natin yung sabaw para magsaing ng bigas. Ngayon, kapag luto na, pahira naman ang sesame oil at ihain kasama yung rice, sabaw at mga sausawan. Hindi kumpleto ang hapunan kapag walang dessert. Nakakawala ng pagod kapag ganito yung bonding natin. Kaya may lakas na tayo para umakyat sa campsite. O, ingat kayo guys ha. Kita tayo bukas dito. Sobrang lamig. Bago sumikat yung araw, gumising tayo na para bang lumilipad sa malamig na hangin at inaadod sa agos ng ulap. Ang oras na ito ay sa atin lang. Ang ganda rito. Mahaba yung araw natin kaya mag-almusal muna tayo. Enjoyin ang campsite at mag-picture sa summit. Casey! Maganda yung panahon kaya makakapag-review din tayo ng mga natutunan natin. Possible sleeping pad, dead body, nalagay yun sa ilalim. Sa simula ng paglalakbay, palaging may mga tanong kung kaya ba natin ito. Ako tayo sa bagong experience, bagong tao, at lalo na yung mga gastusin kapag may adventure tayo. Ito ba yung tamang gawin ngayon o aksaya lang to ng oras at panahon? Pero kapag nanatili tayong present sa ngayon, baliwala na lahat ng yun. Talon lang ng talon para matutunan natin na posible talaga. At sa huli, hindi pala ito tungkol sa summit o end of trek, kundi yung mga karanasan sa mismong paglalakbay. Kaya ano pang hinihintay mo?